Hello guys! Welcome back po ulit sa aking channel. Today's videos, another cooking na naman ang gagawin natin. So this time, ang ating recipe ay sayote at pork lang. Ayan guys, start na po natin na i-prepare ang lahat ng mga ingredients. Actually, super easy lang siya. Kasi ito lang po siya, pork, sayote, garlic, red onion, cooking oil, black pepper, salt, and water. So, syempre, igigisa lang natin yan lahat. So, let's start. Kaya na po, hugasan na natin ang ating sayote. So, nag-try ako ng dalawa lang. Ang pag-cut po ninyo, depende sa inyo kung ano yung style ng cutting ng yung sayote. So, ang ginawa ko, ayan, string lang, parang stick lang. Kaya pwede rin namang pabilog, paside. So, it's up to you guys. Ayan, so tapos na siya. Hugasan lang siyang mabuti guys kasi alam niyo yun, parang malapot siya. Parang may mga sebo-sebo ba yun? Basta kasi sabi daw nila nakakakati yun. So, kailangan talaga maalis yung lapot na yun. And next one yan, start na yung bawang. Yan guys, onion. Pwede rin naman yung white onion. Dito kasi sa China guys, wala talaga akong makitang white. Tapos, ang mga sibuyas nila talaga malalaki. So, kalahati lang usually nilalagay ko. And next one guys, ito na yung pork. O, depende. Pwede rin yung gawing giniling. Or, ayun, medyo marami yung nilagay ko. Think, 1/2. Una, binoiled ko muna siya para maalis yung mga dumi-dumi. Or, kailangan talaga binoboiled yung mga meat first. And then, after that, igigisa ko na. So, 5 minutes lang. I-boiled nyo lang siya ng 5 minutes. Then, itapon yung pag pinag-boilan nyo. Yan, set aside mo na siya muna. Then, i-fry natin siya. Next. Ayan guys, so start na muna natin siyang i-fry. Make sure na golden brown siya bago i-start na i-gisa natin yung mga iba pang ingredients.
So, ayan guys, naging ano na siya, golden brown. Kaya pwede na nating ilagay ang ating bawang, sibuyas, and after that, yung ating sayote. Ayan guys, medyo ano na siya, golden brown na lahat. Ayan, pwede na natin siyang ilagay ang ating sayote. Make sure yung time ng pag-cook nito is 5 minutes lang ha. Hindi overcook. Yan, ganyan lang kasimple guys. For sure, magugustuhan nyo po to. Try nyo. Ang sarap. Wala ka lang hahaluin ng kung ano-ano pa. Basta yan lang. Sundin lang yung mga simpleng recipe. A few moments later. Yan guys, after maluto na siya, ayan, add na natin yung black pepper ground. Sunod na natin ang pinch of magic syrup seasoning, konti lang. Ayan, nag-add din ako ng salt. Konti lang. Ayan guys, nag-add din ako ng 1 tablespoon of soy sauce.
Kung medyo dry siya, guys, dagdagan nyo na siya ng konting lang na water para maging creamy. Basta wag lang siyang mag-dry. Ayan guys, ganyan lang siya kasimple at super yummy. Kaya try nyo po. Okay guys, that's the end of my videos. So hope nag-enjoy po kayo at nagustuhan nyo itong sayote na may pork. See you on my next vlog guys. Thank you for your support and watching. Bye bye!